matagal kong problema namin nila papa kung saan kami kukuha ng panghanda sa December 25 tsaka sa December 30. So ngayon nasolusyonan na po. Birthday ni Mama bukas. Oo nga pala, no? Oo nga pala, birthday ni Mama bukas. So, nasolusyonan na po yung problema ho namin na panghanda. Kasi bukas, birthday ni Mama, siguro magbawas na lang siguro kahit sa mga bandang leeg. Okay. So, hindi na kami ng problema. Hindi pa. Yung leg mo Oy, kahit ganito yung katawan ng kuya mo, mga magaang lang. Oy, bunganga mo. Hindi ako iniwan, ako yung nangiwan doon. Tsaka timing ka, huwag yung pag-usapan yun. Tapos yun, no? So, naisip namin na nasolusyonan ko na yung yung problema namin sa panghanda. So, ito po, may lechon na po kami. Mansalas na lang po yung kula. Siguro mas maganda kung nyog yung ilagay sa bunganga, no? Yung panggata. Ito mo yung dalaga natin, Ito rin na nagiging Si Papa din lumalaki lechon, oh. Ay, naku po. So, yun. Sa mga followers ko dyan na invited po kayo. Marami po kami karne dito. Biruin nyo guys. So, papa lang. Oh. Pang bulalo na. Ayun, may pangsunod pang isa, May pangsunod pang Oh, yung pa isa, oh. Ay. kayo. Siguro dito banda yan. Ay, nagpapakulig niya. Pangpata. Ano ba yung luto ng matamis? Kutsero ba? Ano ba yun? Basta yung matamis, yung sa paa. Basta medyo matamis yun eh. Naan mo ngayon, be? Ano? Tapos dito, banda. Ito, masarap to lechon, belly. Yan. Yung batok mo, Hoy, wala akong batok. Wala ka kasing leeg. Ngayon lang pumunta yan dito eh. Siyempre, busy ako. Galing siya saan nga galing? Sa swimming. Sana all nagsi-swimming. Bago naman nag-swimming, nag-meeting. Mahirap to, hindi lumubog. Oy. Papa. Ka. Hindi mo ba suga nga konti pa? Ako ng Hindi mo ba hindi ba kayo napagalitan ng caretaker dun sa resort na pinuntahan nyo? Bakit? Baka nung pagtalon mo naubos yung tubig dun eh. Ay. Hindi siguro nagtataka yung mga kasamaan mo. Hello, sabi ba't parang bumawas yung tubig? Hindi nga nila ako inaasar kasi sila mga di marunong lumangoy. Hindi marunong lumangoy. Marunong ka lumangoy? Lulutang ka naman talaga. Lutang Yan, tamang asaran lang kami dito. At wala akong pang upload bukas eh. Ayan. So, sa mga gusto pong umorder dyan, December 23, kakatayin na namin to. Sa ano mong tawag doon pa yung pautang ng karne? Yung tawag sa ganun? Yung pinapautang yung karne. Hinaan mo yan, boy. Charles? Ha? Mga ngambas. So, bali, pautang ho namin. Pwede hong lingguhan ho yung bayad. Ba't ka nakasimangot? Sabi siguro lagi lang, di na ako pupunta rito. Lagi ako lang magtitrip ni kuya. Ay, wawa naman siya ang So yun nga, pero alam ko naman may blessing na darating sa Pasko. Tsaka birthday ni Mama bukas siya. Mama, happy birthday, love you. Yan, wala akong pera ngayon, alam mo naman yan. Wala akong pera. Inaan mo yan, Charles? No? Si Papa, si Ate Princess. Yan, magkasabay kayo. Yung nagdala kanina dito ng pera na 500.
Ngayon kasabay mo ng birthday yun. Oo, si Princess, si Tita Rosel, si Mama, ako. Si Ate Ret pala nung 7. Oo, si Ate Let. Hindi ko nga rin nabati si Ate Let nung 7 birthday niya. So, bali, tatanda na naman ako. 29 na ako sa ano. Magte-30 na pala ako. Ang bilis ng panahon. Ayaw ko pa naman mag-30 ako. Tapos magte-30 na ako. Isang taon na lang 30 na. Tiguang na si Jay Guevara. So, tiguang na ako. Paano ba yan, guys? Tumatanda na tayo. Kanina na pag-usapan namin dito ni Papa pag once na nakabili kami ng nakapag-ipon, makabili kami ng lupa dun sa saan pa? Sa Bataan? Sa Olongapo? O kasi mura daw yung doon, mura yung tawag dito, mura yung lupa doon. Tsaka syempre bahay, yan ang mahal doon yung materyales sa bahay. Tsaka iniisip ko rin maraming maging magandang content doon kasi bukid, no? Gusto ko na rin makatumira sa probinsya. Kasi syempre nakakainip na rin dito sa Manila. Tsaka dito sa Manila, konting kibot mo, gastos, bayad, lahat. Hindi katulad doon. Punta ka lang sa mga bundok-bundok doon, may mga gulay-gulay na. Dito sa Maynila, punta ang palengke, lahat binibili. Ganun. Magkano kaya doon pa yung doon lupa? Ayun. Hindi, yung sabi mo mura. Meron system, may konti, may wala. Ilang square meter yon? Kahit pa lang sana mga 50 square meter, malaki na yun. 50 square meter. Ano tinatawa-tawa mo dyan? Mabaliw. Inaan mo nga yan, Charles. Kinikilig yan. Kinikilig to. Kinikilig yung isang baboy. Papababoy ka na rin, uy. Lilitsunin. Yan po yan. Lilitsunin po yan. Asan yung uling? Alay. yung uling. Siyempre guys, kung may lechon, may uling. Charles, kawai. Kala mo Charles, ha? Kala mo Charles, nakaligtas ka na, ha? Hindi, nasa dagat siguro lagi yan, kaya may team yan. Pero konting mga ilang buwan na puputi na ulit yan. So, wala namang yung bunso namin natay maputi sa lahat pa, si Tamtam. So, napagplanuhan pala namin nito, hindi pa pala namin nasasabi sa'yo, nasa 28 tayo pupunta. Kasi sa card mo, kukunin mo yung card mo, tama? December 28, sana may pera tayo. Ay, sakto. Sahod ko yun. Ang tapang pwede transfer dito. Kailangan pakuhain yung mga di ba? Ang dami niya kailangan Ang dami pa kunin yun Hindi, balikan natin. At least makuha natin yung bata doon, kawawa naman yun. Hindi, may isang araw lang yun So, at least gusto ko lang makuha yung bata doon, kawawa, mag-isa na lang yun doon. Yan, so yun pinagpaplanuhan namin. So, sana makuha namin si Tamtam para kompleto na dito. At ayun, sa sahod ko punta na akong Taytay. Sana malaki sahurin ko. Kaso kapiranggot lang kasi. Pangbayad pa lang sa bahay, upa, kuryente, wifi, wala na. Mukhang hindi na naman ako makakapamili ng damit na pangtinda. Kahit mo lang sana mga 15 or So yan, mag-anohan nyo lang ngayon at ngayon wala akong ibang ma-upload no? Alam mo si Angela. Alam ka naman si Princess Asarin ko. Ikaw yung sanay na sa ugali ko Ngayon lang nakakita guys na isang lechon na humihikab. Papa. Ha? Ay, lako po. So yun guys, ingat kayo palagi and God bless. Yan, advance Merry Christmas and Happy New Year. Magyaya sa nang jolly kasi meron.
Jogging. Yung kaka-basketball ko lang eh. Sakit ng pa ako. Bukas sana. Sa susunod na araw. Wala, bawal nga. Bawal ka. Kain-kainan mo ng dinuguan. Para mo. Yan yan. Ingat kayo palagi mga yan. Shoutout sa buong Team Biyaya. Yan, love yun. Babay ka na, Angela. Last vlog mo na to dito. Lilitsunin ka na namin ni Papa. Uy. Achibagot.